Dear Nicole and Chris, tawagin niyo na lang akong Laura, 51 years old, from Puerto Princesa, Palawan. I have been your tambalanista since 2010. Isa po akong businesswoman. Tuwing umaga, pagbukas ko ng tindahan, kayo na ang kasama ko. 2 years ago, kinasal ang pamangkin ng husband ko sa Davao. Excited ako when my husband told me to attend kasi I am originally from Davao. I just moved to Palawan when I married my husband. It has been 25 years since I last went home. Naisipan ko din na yayain ang ate ko na based sa Manila. Uuwi din siya ng Davao at para ma-maximize ang bonding, I decided na isama siya sa wedding reception. 2 weeks before the wedding, I told the bride na isasama ko ang ate ko. Nagulat ako because she declined my request. Hindi dag ng bisita sa restaurant. Ayaw daw nila ng masikip na lugar. Sa rooftop daw gagawin ng reception at baka bumagsak kung sobrang dami ng bisita. Parang nakaka-nervous. Kung ako parang ayoko mag-attend. Parang ayoko mag-attend kung may ganong ano. Huwag po tayo masyadong madami, huwag po tayo masyadong magalaw. Wala pong tatalon. Wala pong tatalon. Baka po bumagsak ang building. Oo, pabebe lang po ang mga movements. Sa rooftop daw gagawin ng reception at baka bumagsak kung sobrang dami ng bisita. Para namang isang batalyon yung kasama ko. Tsaka dati nung nakatira kami sa Manila, they spend their vacation with us at buong buso ko silang tinatanggap. Kapag may special occasion sa pamilya namin, sila ang laging unang imbitado. Kaya ang sama talaga ng loob ko nung tinanggihan ako. Days before the wedding, I traveled to Davao with the bride's parents and grandparents na biyanan ko. Alam nila na magkikita kami ng ate ko sa Davao. Sabi daw ng tatay ng bride, wala naman daw silang magagawa sa desisyon ng anak nila. Sabi ko okay lang naman, hindi naman ako namimilit and I respect the decision of his daughter. Sabi naman ng nanay, isama ko na daw dahil may nag-back out na isang guest. I told her, hindi na. That night kasama ko natulog sa room ang bride and sister niya. I was already lying down on the bed, ready to sleep nang marinig ko ang usapan nila. Ay, ito na yung mga marites. Marites mode now activated. Sabi ng bride sa sister niya, kailangan natin mag-add ng tables kasi baka maraming dumating. Baka kulangin yung tables. Kumulo ang dugo ko. Akala ko ba bawal nang magdagdag? Napagalaw ako nang hindi inaasahan. They stopped talking when they realized na gising pa ako. The wedding came. Ang daming bakanting tables. 150 ang capacity ng rooftop venue. Sa 100 na expected guests, 35 lang ang dumating. Ang daming take-out na food. Dahil malapit na kamag-anak, I was seated with the newlywed and their families. Sana po pala isinama nyo na lang yung ate nyo, sabi ng groom. Halata namang sinabi lang dahil obvious naman na ang daming bakante. Tinanggihan nyo na nga, isasama ko pa. Sagot ko. The bride, upon hearing my reply, stood up and left. It has been 2 years pero hanggang ngayon hindi ko maintindihan bakit hindi nila pinayagang isama ko ang ate ko. Sabi ko nga sa husband ko, kung sa kanila ko kaya ginawa yun, ano kaya yung mararamdaman nila? Nagkalamat talaga ang magandang pakikisama ko sa kanila. Parang asukal na tumabang.
In fact, when the bride uploaded their pictures on FB, hindi ako nag-like. Di ako nag-like. I did not greet them on their anniversary. Di ko sila binate. It has been 2 years pero hindi ko pa rin makalimutan ang kasalang yon. Kung sa inyo ba nangyari yung nangyari sa akin tambalan, hindi ba kayo maiinis? Tama ba na mainis ako at magtampo? Tama ba na NR ako sa mga FB posts ng bride at ayos lang ba na hindi ko sila batiin sa anniversary nila? I cannot wait to hear your comments. Ang inyong tambalanista, Laura. I have so many emotions, Laura. Ang dami kong gustong ang dami kong Gustong sabihin ni Nicole gustong tuloy. sabihin. Hindi ako nag-like. Una dun sa part na yan dun sa part na okay lang ba hindi ako nagla-like ganyan. I think the burden is more on you than them. Yes. Yun lang. Agree. Kasi isipin mo 2 years that have passed, hindi pa rin ikaw makamove forward. Tapos parang hanggang ngayon, issue sa'yo na sa sarili mo na hindi ako nag-like sa kanila. 'Di ba? Hindi ako sila grinit nung anniversary nila. Ganun. Alam mo, for all you know, sila, hindi na napansin. Hindi natin Hindi ka alam. nag-like. Oo, Oo. hindi natin alam. Baka Yes. hindi naman nila napansin na hindi ka nag-like. Mm-mm. Or baka hindi rin nila napansin. Or baka wala silang pakialam na hindi ka rin nag-greet. Oo. Mali mo, para Diba? sa kanila, hindi ko naman talaga kakulangan. Oo. 'Di ba? Hindi natin alam. Wala lang ang Wala sinasabi din na- silang pakels, di Oo, ba? correct. Ang sinasabi lang namin dito, minsan kasi ang burden talaga ng hate o yung burden ng inis Yes. ay wala dun sa kinaiinisan. Ang burden ay nasa dun sa naiinis at naiirita Correct. at nababad trip. And I think that you have to let that go. Kasi 2 years na, girl. Nag-pandemic na, malapit na yatang mag-lift, tinanggal na ang face shield. Ang dami nang nangyari. Nag-ECQ, MECQ, barbecue, lahat na po ng Q. Ang dami nang naganap. Tapos, hindi ka pa rin naka-move forward from that. 'Di ba? Hindi ka naman namin masisisi kasi nakakatampo naman. Kaya lang, kawawa ka naman kung lagi mo yung dala-dala. Tama. Ay, hayaan mo na lang din. Una, hindi mo naman din kakulangan. Hindi din naman, yung ate mo okay lang ba siya? Kasi kung okay lang naman yung ate mo, that okay ka lang din. Kung siya okay nga Oo, lang, bakit diba? masyado kang affected? Oo, hindi, pero gets naman namin Gets Mm-mm. naman namin yung pagtatampo. Kasi ano ba naman, tama ka naman dun sa sinabi mo na, ano ba naman, isang batalyon ba yung dinagdag? Hindi naman isang batalyon yung ate mo. Kaya lang, meron din akong katanungan, may history ba yung ate mo na pagnanakaw ng mga tables? May nawawala bang pitchel sa kada okasyon? Ganun. Kasi kung may ganun, naiintindihan ko. Kung bakit hindi nila inimbitahan kung may history. Kung may history na kung makakain pang 10 tao o kaya baka may history si ate na ang daming inuuwi. Ay, Lagi mga may baong ganon. supot, no? Correct. Diba? Yung mga ganon. Tanong ko lang din. Kasi bakit parang, diba? I mean, bakit hindi masyado na pagbigyan? In-invite, Oo. yes. Pero although, doon sa side naman ng bride and groom, ito kasi yung mahirap sa ating mga Pilipino eh. Parang feeling natin, porke nakakapiling natin, lagi nakakausap, parang obligasyon nilang imbitahan tayo. Correct ka. Hindi talaga. Kumbaga, choice talaga nila. Lalo pa sila ang nagpa-event. Yun talaga yung Laura eh. Sila yung nagpa-event. So sila yung may karapatan na magsabi kung sino yung pupunta at hindi. Tama. 'Di ba? May ambag ka ba dun sa catering? Kasi kung may ambag ka, parang pwedeng pwedeng mainis tayo, pero wala lang yung ganun ba na minsan kasi tayo mga Pilipino, 'di ba, inimbita lang tayo, itatanong natin, pwede ko bang isama si ganun? Tapos yung nag-invite, minsan mahihiya na parang o sige isama na lang kahit sa totoo lang counted, yun yung una. Pangalawa, 'di ba? Nakakatuwa nga yung mga hindi ko naman sinasabing natutuwa ako dun sa bride and groom, no. Actually, 'di ba, medyo karma din on their part, 'di ba? Na 'di ba? Pero ang they stood their ground. Ibig sabihin, pinanindigan nila na kung ito lang talaga yung number of guests, at ito lang talaga yung iimbitahan, at ito lang yung mga gusto nilang makita, karapatan nila yun kasi event nila yun. Tama. At Yun wag lang sasama din yung loob mo, Oo, ha? wag sasama yung loob mo kung hindi ka nimbitahan. Kasi, well, actually, normal lang naman sumama yung loob. Pero mag-move on ka na.
Yun na lang din. And moving forward, sa mga susunod, kapag hindi ka nabenta, I think, nakakatampo, oo. Pero, hindi naman ito parang kawalan sa buhay mo masyado. I mean, hindi ko din disregard yung feelings mo. Baka sabihin mo, hindi nyo naman disregard yung feelings ko. Hindi ko na kayo magiging idol. Ayoko na sa inyo. Hindi nyo ko kinampihan. Hindi nyo ko kinampihan. Oo. Kaya lang, sinasabi lang din natin, ganun lang din talaga. Minsan, parang niisip natin, normal, nakakatampo. Pero, karapatan kasi nilang kung sino yung gusto nilang imbitahan at hindi Correct. Lalo pa, maliban na lang uulitin namin kung malaking ambag mo doon, di ba? Talagang nasa iyo ang napakalaking karapatan para magalito magtapo. Kahit magtapon ka ng pagkain doon, itaob mo yung table doon, may karapatan ka kasi may ambag ka. Ako nagbayad ng soup na to. Ambag, ganun. Ganyan. Nagbasag ng mga baso. Yan, di ba? Binayaran ko ganon. Pero kapag sama na ugali talaga. Pero kapag wala naman, wala, ganon. Correct. Well, to answer your question, no, may dapat ba ako magtampo? Normal. It's all but normal na makaramdam ka ng tampo kasi kamag-anak mo nga naman. And sabi mo nga, kapag ikaw yung nag-invite, di ba? Kasama sila. Pero yung tampo, tama yung sinabi ni partner, no. Kahit saang aspeto ng ng buhay, sa napakaraming sitwasyon, hindi lamang sa pag-invite sa okasyon, sa napakaraming aspeto. Kapag nagtatampo tayo, okay lang yan sa isang tao, sa kaibigan, sa kamag-anak ko, kung kanino man, but only to a certain extent. Huwag mo dadalhin ng napakahabang panahon. Yes. Kasi bibigyan namin ng diin, ikaw talaga yung talo dito. Correct. Kapag nagkikimkim ka ng galit sa puso mo, ikaw yung lugi. diba? Ikaw yung papangit. Isipin mo, paggising mo lugi ka na nga, pumangit ka pa. Ang saklap ng life. Talong-talo ka talaga. Yun yung dapat mong isipin. Yes. Di ba pagising mo ng isang umaga, galit ka. At ito nga, Diba? partner, 2 years na galit 2 pa rin siya. years. Hindi mo pwedeng i-deny. Oo. Kasi para isulat mo pa sa burnay and you can't wait to hear our comments. Ibig sabihin, you are still super duper affected. And Tama. And Lugi-lugi kawawa ka ka. doon, oo. Kasi nakakapangit yan nakakababa ng immune system, yung Yes. stress, yung mga ganyan. And you deserve to have peace. You Oo. deserve to have peace and you deserve to have happiness. Mahirap kasi talaga yung tanungin mo pa yung mga at lalo pa nakalipas na. Tama. Mahirap mo nang balikan Baka may anak na nga, 2 years na nakalipas, baka nag-anak Masaya na na sila sa kids nila, di ba? O sa baby nila. Oo, di ba? I was about to say that, partner. Ano yan series yan. Kung nagsimula sa galit, 'di ba? Papangit ka. Pagkatapos mo pumangit, tama 'yun, bababa yung immune system mo. Lalabas isa-isa yung sakit mo. Correct. Nang dahil sa nakaka-stress na napakiramdam. I-fast forward na natin, kapag ka namatay ka dahil sa stress mo, namatay kang pangit. Doon na tayo Isipin mo yun. Ulitin namin, luging-lugi ka sa aspetong ikaw yung nagagalit, ikaw yung nagtatampo, ikaw yung nagkikimkim ng stress. Correct. At Doon hindi na kami. maganda yun. Oo, doon na kami kasi i-let go na natin yung hindi nakakatampo. Yes, totoo yan. I-let go na natin kasi tapos na naman siya Correct, ang hirap correct, namang itanong ng itanong, diba? Tapos nakalipas na yung mga ganun. Tapos na yun. Tsaka alam mo, huling halaka ka na rin lang naman, diba? 35 lang yung pumunta. Super setup, tas 35 lang yung pumunta. Okay na yun. Kung ako masaya ako Pabor dun din, diba? Dami akong uuwi sa ref, diba? Sa bahay namin para ilagay sa ref. Yan, diba? Yung mga gestures na yun, partner yun, 35 lang yun, ay umattend. Correct. Hindi naman ako nag-like. Correct. Hindi ko sila grinit. That's a very immature of you. Diba? Tanggalin mo na sa sistema mo yung ganung klase ng habit kasi hindi maganda. Para gumanda ka na din ulit. Totoo Sayang ang yun. beauty, Laura, 'di ba? Let go mo na yung hate na 'yan. Hindi maganda 'yon, hindi maganda. Deserve mo ang peace of mind and peace of heart. Correct. At kung tatanungin mo kung kanino manggagaling 'yon, hindi sa mga kamag-anak mo, Correct. hindi doon sa bride na kinatatampuhan mo, kundi sa sarili mo. Hindi rin sa ate mo na wala namang pakialam habang Tama. nagre-reception
caption yung mga tao, namimitas ng pomelo sa Davao, di ba? Very happy siya. Correct. At hindi rin sa amin manggagaling. Sa'yo talaga yan. Sa'yo manggagaling. Kumbaga, Laura, dun kami nag-focus dun sa part that until now, kinikimkim mo siya, ha? Yes, Hindi yes, namin dinidisregard yung naging feeling mo na nagtampo ka, which is perfectly normal. Yes, it's Siguro valid. valid yung naging feelings mo. Siguro tayo lang mga Pilipino, nasanay lang din talaga tayo na isa lang yung imbita, isang jeep yung dinala. Kaya siguro yung mga iba, tsaka hindi po kasi lahat, sa totoo lang, marangya na okay lang. 'Di ba? Limitado lang din talaga yung budget, kaya nga bilang lang din talaga, 'di ba? So, dapat respetuhin din talaga natin kung hindi tayo in-invite. It's okay. Tsaka lagi mong tatandaan, hindi naman lahat kaibigan mo. Tama. 'Di ba? Kahit Yung sa sa mag-anak totoo mo, lang minsan hindi para kamag-anak ang turing sa'yo. May mga ganun talaga. May mga ganyan talaga. Actually, in your life, marirealize mo na you have yung selected few lang talaga na mga gusto mo talagang makasama. Ako natatandaan ko, partner, pag nag-i-event kami, malalaki lagi. Tapos na-realize ko, bakit ganun? Tapos, pagka panahon ng pangangailangan, itong mga taong to, let's say, mga 300 to 400 guests, lahat sila, wala nung panahon na kailangan ko sila. Yes, So, totoo yun. na-realize ko, bakit ako magsi-celebrate with these people who don't really care? So, Tama. dito na lang ako dun sa mga alam kong 'di ba, matatakbuhan ko. Correct, Ito correct. lang talaga yung circle na yon, kahit hindi sila malaki, maliit lang sila, yung ganun. At huwag ka magtatampo kung hindi ka kasama doon sa circle na yun. Baka wala ka naman kasi talagang masyadong ambag sa buhay nila, kundi Oo. mosang ka lang. Wala di kang naman magandang kaya- participation. Wala ka, hindi malalim. Hindi malalim. Kumain Yes, ka na yes. nga, wala ka pang regalo. Nagsama ka pa. Oo, puro reklamo ka At pa. magre-reklamo ka Diba? pa sa buffet. Pambihira. Pintas ka pa ng pintas. Correct. At nung panahon na kung sino man yung may okasyon, nangangailangan sila ng tulong, emotional support, mental support, financial support, asan ka? Lost in space. Correct. So again, huwag kayong magtatapo kung hindi po kayo in-invite. Hindi kayo you are not as important. Siguro, 'di ba? Or ganun limitado. talaga. At ganun talaga. Correct At ka. limitado ang budget. At ganun din talaga, hindi lahat pumayaman. 'Di Totoo ba? yun. But more so mag-dwell kami again Dun sa sa hate. pagtanggal ng Oo, hatred. correct. Hindi maganda 'yon. Lalong-lalo na 2 taon na kamo yun nakalipas. Tas na hanggang you're still ngayon. holding grudges. Hindi Correct. maganda 'yun, ha. Tama. Bababa yung immune system mo at ayaw namin na pumangit ka at magkasakit ka. Grabe, baka mamaya matapos na ang probinsyano. May hate pa rin sa puso mo, friend. Laura, you deserve peace of mind and peace of heart. Yes, Diba? at choice mo yun, ha? Correct. Choice mo yun kung magtatampo ka pa rin ng choice mong maging maligaya. Alam mo, dapat mong gawin, i-unfollow mo na lang sila para hindi mo nakikita yung mga posts. Pwede, Kasi pwede. nakakatawa yung nakikita mo pa yung mga posts. Tapos parang pride and joy mo na hindi ka nagla-like. Pero sa totoo lang, di naman nila alam. Tsaka sa totoo lang, ikaw yung ikaw Ikaw yung yung nagsasuffer talagang, doon. oo. Yung nye mo na hindi naman ako nag-like. Oo, Actually, di ko ikaw sila yung- grinit. So imagine, di ba, ikaw yung nagdadala ng negative emotions doon eh. Totoo yan. So tanggalin mo yung habit na yon na, Correct. 'di ba? Maging happy ka na lang sa kanila. Kung hindi ka talaga parte ng buhay nila, tanggapin mo kasi ganun talaga. Correct. Ganun talaga yon. Salamat, Laura. Inaliw mo kami sa kwento mo at sa iyong nye. 35 lang naman yung Oo. nagatid. Ang dami Nye, tuloy nye, nye. iniwing pagkain. Oo, ang daming take out, di ba? Thank you for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!